Hey guys! Char. Long time no see. Ngayon lang ulit kami nakapag-vlog as in. And today is the day. First time namin lumabas simula ano ba? Deconfine mo? Tama ba? Ano bang English ng deconfine mo? Kalimutan ko. Deconfinement. Yung pwede na lumabas. Medyo tinamad din kami lumabas kasi wala lang, parang na-enjoy naman namin, nasa bahay lang kami. Siya nag-ML, ako nasa laptop, nag-YouTube. Hapon na, and na-miss ko to, yung mag-vlog, lalo na sa labas. Well, hindi naman ako nag-vlog pag nasa loob lang ako ng bahay kasi wala namang kwenta. Hindi rin interesting. Tapos, wala lang, lakad-lakad lang kami. Hanap-hanap lang kung saan kami pwede tumambay or what, sa mga park lang. Yan. And sobrang init na dito. Summer na. I mean, magsa-summer pa lang. I think spring pa lang. Pero 29 degree yung ngayon weather. Kaya mainit. Yan. And o nga, hinihingal na ako guys kasi nga ang laki ng ginain ko na ano ba yun? Nakilo talaga. Umabot na ako ng 50. Parang hindi lang halata, pero yung pisngi ko, yan, na talaga, biluga na talaga. Pero okay lang yan guys, diba? Huwag na natin problemahin yon kasi lang, stress lang. May stress lang tayo. So, kamusta naman kayo mga friends? I hope okay kayong lahat and tuloy pa din ang buhay. Charot. Nakakangawit. Maghanap lang kami guys ng matatambayan na park and mamaya ulit. Hey guys, nandito na kami sa park sa Floral. Di mo paano siya banggitin. Ang ganda oh, ang daming roses. Yan, dito kami magtatambay sandali. And siguro magpi-picture na din para may upload. Yan. Picture lang kami dito. Super ganda talaga oh. Yan. Sunset ngayon guys, kaya malakas yung tirik ng araw. Yan. Hi guys, tara kain tayo. Okay na kayong tubig please.
That's it. Peshtash na may chocolate na ano. Medyo madilim kasi parang against the light tayo. Tapos na ako kumain, guys. Yung tinapay lang naman kinain ko. Medyo busog na ako. Ewan ko lang nito mamaya kung maghahanap pa yung tiyan ko ng makakain ulit. Kasi parang wala na kaming plano. Wala kaming plano. Anong ano namin na ngayon eh. Kakainin sa dinner. 8 PM na rin naman na. But, yun nga. Mataas pa yung araw. Palubog pa yung araw. At, tatambay lang kami dito sandali. At mamaya-maya uuwi na rin kami. Yun. Plano sana namin pumunta doon sa may Trocadero kung saan yung Tour Eiffel Tower, yon. Kaya lang parang ang daming tao, feeling namin ang daming tao at saka okay lang naman kung maraming tao pero ayaw muna namin ano sa mga doon sa ano medyo maraming tao. Kasi talagang hindi pa naman talaga tapos, hindi pa talaga nawawala yung virus, di ba? Yan. Kaya dito na lang muna kami sa park. Dito lang. Malapit lang naman to sa amin. Nilakad lang namin. Ito ngayon is parang ano naman, rose naman na season. Rose season naman siya. So, meron pa kahit papanong mga naiwan na mga full bloom na mga rose na yan. Ang ganda. Naaaliw kasi ako sa mga ganito, guys. Yung mga sa mga garden na puno ng mga flowers, ganyan. Nakakaaliw, nakakawala ng stress, nakakawala ng ano ba, problema, ganon. Basta nakakawala ng stress, kaya ang sarap magtambay sa mga ganito. Diba? Bumalik ako sa pag-YouTube kasi medyo matagal-tagal din ako nawala. Simula nung nag-lockdown, I think 2 months and a half or magti 3 months na yata natigil ako sa pag-YouTube ko kasi tinabad din ako, guys. At saka meron kaming inasikaso na talagang palagi naming sinusubaybayan. Yon, may pinagawa kaming project doon sa Pilipinas na kailangan palagi naming sinusubaybayan. Yon. Natigil na din siya ngayon kaya yun, nabalik din ako dito sa pag-YouTube. And sana hindi na ako mawala. And medyo exciting na din ngayon kasi marami na akong nakikilala talaga, guys. Marami naman akong nakikilala before. Palingon-lingon ako, guys, kasi may mga tao tumitingin. Marami naman ako nakilala dito before sa YouTube. And nung nawala din ako, parang ganon, parang hindi na rin, wala na rin update. Simula nung bumalik ako, mas marami pa akong nakilala and marami akong nakilala lalo dito sa Paris na nag-vlog din. Kaya shout out sa inyo. Yan, marami akong nakilala na nag-vlog din sila dahil din sa kabagutan nila nung lockdown. Kaya parang naisipan nilang mag-YouTube na rin, mag-vlog na rin, ganyan. So, masaya, exciting lang and happy lang, walang yun nga lang talaga madalas na nakakapuyat talaga, guys, pero masaya naman yun, makokontrol mo naman yung puyat mo din, yan. And ano ba sasabihin ko, hindi ko kasi alam anong ko, guys. Yan, sinusulit ko lang yung background ko at yung ano yung tawag doon, yung yung sunset. Though medyo pawala na siya. Hindi katulad kanina nung tumating kami. Talaga ang ganda-ganda ng sunset, guys. Yan. Yun lang, I think. Mamaya na lang, guys, kung update ko kayo. Hey, guys. Iikutin lang namin yung park kasi malaki naman siya. Malawak siya. Yan. Padilim na din. Uy, ang ganda dyan, di po. Wala. Padilim na din, kaya wala, andito. Babe, picture mo ako dito, Shiri. Ang ganda ba yun? Ang ganda, oh. Gusto ko dito. Yan. Gusto ko dyan magpipicture-picture. Gawin kong background.
dami pa din nasa labas, oh. Nag-picnic sila. Yan. May mga dala silang pagkain, baon. 9 PM na. Yan. So, palabas na kami ng park, guys. Eto, mall to siya, yung sa west. Katapat dito, mall. Yan. Pero hindi na kami pumasok. I think hindi rin naman bukas. Yung grocery store lang bukas. Yan. Ay, pauwi na kami. Kasi padilim na din. Yun lang naman yung ano namin ngayon. Buti nakalabas kami. Kasi tinatamad kami lumabas. Talagang pinush namin, guys, na talagang makalabas ngayon kahit sandali lang. Hindi naman kami nabagot ka ba sa labas? Ay, sa labas, sa loob ng bahay. Hindi kami nabagot, guys, kasi siya nga, yun nga, busy sa kakalaro ng ML niya ako. Busy naman sa YouTube na yan. Kaya, hindi naman kami nabagot sa bahay. At malit lang yung bahay namin. I think i-end ko na lang yung vlog ko dito. Magpaalam mo na lang. Magpaalam na lang daw ako, guys. So, magpapaalam na ako. Thank you, guys, sa pagsama nyo sa amin. Ngayon, lakad-lakad lang. Nag-park lang sandali. I hope, yun, marami pang vlog soon. Kung ano. Basta, guys, yun. Kita-kita tayo ulit next time sa vlog ko. And, yun. See you, guys. Bye, guys!